Alex. Malapit na ito magawa. Gawa nung pa. Gawa. Pa. Ako sa loob. Tindog namin. Tindog namin. Pa. Sa ilalim ng butil ilaw, sa law ng buwan. Paano ito sa'yo? So guys, talagyan namin sa karton sa ilalim. Do it yourself or preparing something. Guys, ang ganda ng sky, diba? Yes, guys. Ang ganda ng tree. Miracle, diba, guys? No, thanks.